Good morning sa inyo Welcome to saking sa YouTube channel. Ako po si Dr. Gems. And sa so, mga first time lang po akong marun sa saking YouTube channel, pakiclick lang po ang like and subscribe sa ibaba and the notification bell para every time na meron po akong bagong video ay ma-notify kayo. Ayan, so first of all, Uh, gusto ko muna magpasalamat sa 1,200 subscribers. Ayan, ako, nasa 1,200 subscribers na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. And sa mga hindi pa subscribe, subscribe na po kayo kay Tutor Jams. In my today's vlog, meron po akong gustong sagutin na eh, tanong. Ayan, so ito po ay tanong ni Candy Sue na isa sa ating mga viewers. Now, si Kendy Sue, meron po siyang tanong na ano kaya ang tanong ni Kendy Sue? Ano kaya ang sasagot ni Tutor Jen? Ang tanong po ni Kendy Sue ay babasahin ko sa inyo. Ang tanong po niya, ito po ang tanong niya is one month ago pa. Nagbabalak po ako mag-open ang Tutorial Center. Paano po yung hatian sa payment? Ayan, so yung ganda ng kanyang tanong, ano po? Uh, pasensya na po sa ingay. Ayan, so Kendy Sue, Uh, nagbabala ka palang magtayo ng uh, tutorial o mag-open ng tutorial center. So, alamin natin kasi maganda talagang negosyo ang tutorial center. Especially kung ikaw ay isang teacher. Ayan, so pwede ka talagang magtayo ng o mag-open ng tutorial center. Now, uh, matanong lang kita kayo ni Suho, no? Yung ibang uh, tutorial center ay sarili mong pwesto? O ikaw ba ay magre rent ng uh, tutorial center mo? So, mas maganda yan kung sarili mo tutorial center mo. Alam mo kung bakit? Uh, Unang-una, wala kang magiging problema sa rent. Ayan. Ang mo na lang, dahil sarili mo yung pwesto, okay, so, ang iisipin mo na lang yung mga materials na kakailanganin mo sa pag-tututor. Ayan, ano? Okay. So, hindi lang dun sa payment kaya tayo magtatayo ng tutorial center. Ayan. So, kailangan maging uh, ma-attract natin yung mga parents. Sa ating ginagawang pag sa mga bata. Ayan. So, alam natin na ang tutorial center ay isang business. Isangan, pagbutihan din natin yung pag sa mga bata. Ayan, ano? So, mas maganda talaga kung sarili mong pwesto ang tutorial center. Kung ikaw ay magbabalak mag-open ang tutorial center. Kasi, magkano yung mga pwesto ngayon ng... Uh, Pasensya na po sa ingay. Uh, magkano ang rent ngayon kung nagbabala ka na mag-open ng tutorial center? Kung, let's say, no, kung wala tayong sariling pwesto. Okay, so nasa 3,500, nasa 5,000, nasa 6,000, nasa 10,000. Ayan, so isipin din natin kung alin ba yung mas kikita ka. So, doon ba sa magre-rent ka ng pwesto o doon sa meron kang sariling pwesto ng tutorial center mo. Kasi wala kang iintindihin na bayad sa rent. Di kagaya ng uh, meron kang anim na bata, Ayan, pitong bata, so, baka doon lang sa nirent mo na pwesto, e eh kulang pa yung iyong kita. Ayan. So, kailangan mag-iisip mag din talaga tayo kung uh, meron bang matitira sa ating pag-o-open ng tutorial center. Kasi baka mamaya, Uh, mauwi lang dun sa pagbili ng mga materials na kakailanganin natin sa pagtutor sa mga bata. At mauwi lang din dun sa binabayad nating rent ng ating pwesto. So, mas maganda na planuhin natin, mag-isip tayo mabuti. Ayan, no? Candy Sue, ngayon, uh, dahil sa yung iyong uh, tutorial center, ay nadadagdagan yung mga batang uh, sinututor mo, ngayon, kung meron kang gustong kuhanin na kasama para sa iyong pag-tutor, pwede naman yun, Candy Sue. Okay, so kailangan pag-isipan mo rin mabuti. Kausapin mo itong kasama mo. Ayan, ano? So, yung binasabi mo kasing hatian sa payment, sa pag-tutor, kung ikaw mismo una talagang nakaisip ng idea na yan, uh, sa pagtatayo uh, ng tutorial center, sa pag-open ng tutorial center. So, paano naman yung hatian? So, let's say, ano, you know, 50%. So, kailangan ninyong uh, maiprovide yung pambayad ng rent at saka ng mga materials daan sa mismong tutorial center ninyo. Ayan, ano? So, nasa pag-uusap nyo yun. Okay, kung isa o dalawa yung gusto mong makasama sa pag-tutor para maiwas yung argument you know, sa pag, uh, yung pagtatalo. Ayan, ano? So, ipaliwanag mo sa kanila mabuti na ikaw mismo ay uh, uh, ikaw ang nag-provide ng pwesto, ikaw ang bibili ng materyales, so, paano yung magiging hatian nyo ng payment? Ayan. So, pag-usapan nyo itong mabuti ng kasama mo. Sana nasagot ko ang tanong mo, Candy Sue. Ayan, so, sa mga gustong mag-comment, comment lang po kayo sa baba, and pakishare na lang din po ang aking YouTube channel para makatulong po tayo sa mga nag-tutor. Ayan, so, maraming maraming salamat. Thank you po. Bye-bye.